Hello guys, this is Eric Hilot of Vigo City, Davao del Sur, Mindanao, Philippines. Welcome to my YouTube channel. May gabi May gabi sir. Masakit pamatik ron. Mahal sir. Pamaol. Puro ganyan, sumas pa na yun. Ha? Puro ganyan ako ba? Kuro-kuro? Nagpasa ka? Sakay. Hapon, uto hapon gabi, nagpasakat? Na diraw sa ay. Wala na, ito man. Ano yun ba? Hindi ka ba yung trabaho? Ya, likod. Ikaw ba no? Lugnaw, dali sakit. Tipo na Sakit mo na naon. Pero pamina ron, bugat gamay, paminaw lawas. hindi bukan. Bugat gamay. Asa kayong balay mo sir? Terus Burgos. Burgos 6. Ayan guys, so shout out sa taga Burgos 6. No? Kumusta naman diya, God bless sa inyo na si Sabre atong tabangan. No? Tabangan na itong mamayo, ang ginapamatay ni kamutang ang mamayo. Ito ba na sa pagkampo sa Ginoo, no? Kaya hindi man makayo, kita-kita ra gyud ang mahilot yun, no? Mampatabang kita permanente, no? Yan, shout out sa taga Burgos 6. Of course, sa mga suki na ko, sa hilot ang Vigo City, Davao del Sur, no? Shout out sa inyo o mga kasiglit dito sa Davao del Sur, Mindanao. Maraming salamat sa mga suki. Of course, sa mga viewers na ko outside of the Philippines, thank you for watching my YouTube channel, special mention Vietnam, Thailand, Singapore, Japan, Malaysia, Japan, and United States, India, Indonesia. Thank you for watching my YouTube channel, guys. Ayan. Just comment lang, ha? Of course, sa Pilipinas, maraming salamat. No? Number one akong salamatan ang Pilipinas. Maraming salamat sa inyo pagsuporta sa kuha. Of course, shout out po sa lahat ng mga Pilipino, Luzon, Visayas, and Mindanao. Labi na po ang mga taga Cebu. Ayan. Of course, sa lahat ng mga OFW, maraming salamat sa inyo suporta sa kuha. God bless sa inyo, ha? Sa mga nag-comment, mga subscriber ako, thank you so much. No, sa mga kanunay nagatanaw sa tuwalo, kanunay araw-araw nanood sa ito, maraming salamat. O sa mga nag-comment sa kuha kung taga-asa ko, taga Vigo City ko, barangay sa mga first camp sa Kitabina Compound, Purok Mangga, Vigo City, Davao del Sur, Mindanao, Philippines. Yan po ang address ko. Ganaan mo mag-friends ako, may ako'y Facebook, Eric Hilot ang Binisaya. Kung ang Eric Hilot ang traditional mo na ang ako ang Facebook account. Ay, kalimot Facebook na po, Eric Hilot ang Binisaya. So yan guys. So, kung karoon na nakakita sa kuha channel, kanya akong video, please subscribe, like, and share po kung ganahan ka ano mga hilot. So traditional hilot. Tanawa lang guys. So, sugod ang tanong kaya doon maka-video ni siya, kaya tayo sugod ang part 2. No? Please subscribe, may click lang notification bell. So ayun, mag-hilot ako. Shout out sa taga Burgos 6. Ayan. Mag-hilot sa inyo may gabi. Please subscribe po, like, and share. Sama din. Kumi. Hawa, hawa. Hawa. Patang tangan.
ka ba inom? Inom ba ka? Nadaring inom ng alcohol, nadaring inom nga soft drinks, ha? Kalimot. Kagamay. Sakit gamay?
subak. Sa malis mama, di man mag-online? Tama ba? Di man online ang cellphone. Palagi na online. Tuloy na kuha na nang tanaw sa TikTok manang. Tanawa sa TikTok. Ya YouTube. Tuloy na rumalingaw. Pabulyumi kay basan dili kadungog. Sige nay. Bulyong. Tangi nagbulyong. Tangi bulyong yang cellphone. Busge. Ako na headset. Asa kuya? Okay na? Nanda bulalo. Luto ng bulalo din mo kuya. Luto ng bulalo ni kuya.